Five, four, three, two, one, zero. All engine running. Lift off. We have a lift off. What's up? mga titos and titas, welcome to Crypto Live Pilipinas Holy Week Edition. Can you feel it? <laughs> Ayan! Modulated ang uh, boses ni Tito G ngayon. Magandang, magandang, magandang uh, Holy Monday! Mga Tito and titas, sa atin pong lahat, gamusta ho? Ang inyo naging Palm Sunday? May nakawagaswas ba ng palaspas kahapon? Kahapon ay uh, dito sa church namin. Ako yung nagplay ng uh, Poncho Pilato. Ayan! <laughs> uh, si Tito G ay... Uh, naging Poncho Pilato kahapon, naghugas, naghugas kamay, ha? <laughs> mga titos at titas. Well, maganda magandang araw po. Uh, holy Week tayo ngayon, nagsimula na yung init. Kanina, naglakad-lakad uh, ako rito sa ledgi-ledgi. Aba, sabi ko, iba na yung init, ha? Ah. Kailangan, mas agahan na yung paglalakad dahil, uh, alam nyo na, sayang naman yung skincare. <laughs> <laughs> well, hindi 'yan ang pag-uusapan natin today, ha, mga tito at titas. Meron tayong nakikitang sideways, possible sideways movement ng Bitcoin and I think yung closing natin ng weekly chart kanina right can probably add or add add a confirmation to that, alright? So remember, last week gumawa tayo ng box, 'di diba? So we're expecting that consolidation mukhang yun ang mangyayari with the closing ng weekly chart natin. Mamaya, I'm gonna tell you yung interpretation natin do sa mga kandila na yan. Ha? Alright, we interpret candles on a daily, on a weekly basis, okay, sa gold, on a 5-minute basis, on a 15-minute basis, and 1-hour basis, hindi interpret natin yung mga candles na yan. So, I'm gonna tell you my interpretation do sa closing mamaya. But bukod dyan, bukod dyan, namumutakte, namumutakte ng BlackRock itong ating news na hot na hot, hot na hot, pati pakasing hot ng summer, itong uh, IBIT ng BlackRock, si Cathy Woods, humahabol din, mga tito sa titas, may, meron din siyang binabanggit about Bitcoin, mukhang tinaasan niya na yung target price niya, bakit kaya niya tinaasan, pag-uusapan din natin dito yan, kung trip niyo yan at naligaw lang dito sa ating tambayan, Huwag pong kalimutang i-click yung subscribe button Isama na po yung all sa notification bell ha Ito po si Tito G, ang paboritong Tito dito sa Tambayan Makikipagkwentuhan ulit kahit na holy week Alright, uh, magkukwentuhan tayo ngayong linggo Pero mukhang shortened din ang ating Tambayan ngayong week ha Dahil Thursday po ay wala na tayong live stream syempre magtitika tayo uh, Thursday, Friday, so lunes na ulit So hanggang Wednesday lang tayo ngayon ha, dito sa tambayan. Kaya sulitin nyo na, huwag na kayong umabsent. Lagi na kayong present. Alright? Kaya i-follow nyo si Tito G sa Facebook and TikTok para sa mga quick updates natin. Ha? Especially yung Facebook natin. Ah, uh, nakakatunga dahil parami ng parami yung mga tumatambay doon sa Facebook. Ha? Follow nyo si Tito G sa Facebook. Tito Vlog 77 po yan. Mag-iingat lang dahil baka poster yung inyong ma-i-follow. Alright? Tuloy-tuloy tayo. Mamaya na tayo babate. Click the like. 10,000 likes sa TikTok, 200 likes sa Facebook, and sa YouTube. So, we are live in uh, these three platforms, mga tito and titas. Pero, hindi nga yan. Hindi nga yan. Importante. Okay, babasa tayo ng ating mga balita. Aha, brought to us by Bybit. Alright. right, Okay. Crypto charting. Asa na 'yung mga tablets natin? Ayun na, ayun na, ayun na. All right. Okay. Tuloy-tuloy tayo. Ito na. Bitcoin ETFs become hottest product in BlackRock Fidelity's repertoire of funds. BlackRock and Fidelity Investments spot Bitcoin ETFs, IBIT. Ito po yung ticker symbol ha nung uh, BlackRock, IBIT and FBTC, okay? Have become the most popular funds uh, the two asset managers currently offer in less than 50 days of trading based on data. Okay? Uh, IBIT and FBTC were launched on January 11 and have uh, consistently posted record setting numbers and generated outperformed the wider ETF market the strong performance is evidence on bitcoin's growing popularity in traditional financial circles all right so uh, yung bago mainit-init na produkto nitong dalawa okay yun ang pagpapatunay ng interest di ba blackrock is the biggest uh, worlds biggest fund Tito pogs di ba So, nandun yung interest. Okay, so, based po dun sa kanila, sa list ng kanila mga products. So, imagine ninyo, di ba? Kung ikaw ay fund manager, uh, you're, you're, a fund management firm, marami kang mga binebentang produkto sa mga potential customers mo and sa mga existing customers mo. And it turned out, no, ito pong bagong-bago mainit-init na Bitcoin ETF, yung iBit nila, ang talagang nakakapaso dahil mukhang pinat pinutakte pinutakte <laughs> na mga kliyente nila to mga tito sentinas all right i don't know about you kung ano yung uh, tinitignan nyo pa, hinaantay nyo pa, no, mga tito at titas, pero yung mga kliyente ng BlackRock, mukhang ito lang ang inantay talaga para makapasok sila. Nagkaroon lang tayo ng advantage dito, JC Tattoo dahil kahit papano, okay, bago na i-offer or na i-approve itong ETF ng Bitcoin dito sa tambayan nagbobodega na tayo bago pa yan bago pa pumasok yung mga kliyente ng BlackRock mabuti na lang hindi tayo kliyente ng BlackRock kung hindi eh uh, ball hubs tayo so ball hubs sila ngayon sa atin alright again kung if you are newbie mga tito sa dito sa crypto space na to and most likely ngayon ka pa papasok ngayon ka pa lang bibili so ito yung mga macro news no magsimula po kayo mag-aral ng mga macro macro major development bago nyo pagtuunan ng pansin yung mga particular coins ko nagfufund especially ko nagfufundamental kayo tingnan niyo muna yung kabuuan ano ba yung nangyayari Alright? Para makagawa kayo ng uh, kahit papano ay uh, ng, medyo bias ninyo kung bibili ka ba or mauupot manonood ka lang muna. Alright? Next, balita natin. Ito pa. Carrie Wood doubles down on 1.5 million Bitcoin. 1.5 million dollar Bitcoin as institutional exposure looms. Alright? ARK Invest CEO Katie, si Tita Katie, said Bitcoin could be worth more than 1.5 trillion per coin, ha? Ba? Diba? Ha? <laughs> <laughs> uh, if institutions, eto, eto, eto yung kabiat, Ito yung kabiat If institutions allocate roughly 5% of their portfolio to the digital asset. Alright? So, ibig sabihin po nito, kung nakatam, again, kung nakatambay kayo dito ha. Okay, sino nakakaalala kung nakikinig kayo day o napahapyawan nyo? di ba? have mentioning this prior to the approval of the ETF. Okay? Ang medyo si Katie nga hindi pa nga ano mga ano, ano pa nga to eh I don't know if you can call it conservative kasi ako ako tinitignan kung wading ng mga ng mga funds is ng mga institutions is just 3% of their capital 3% la si Katie eh, mas magaling naman sa atin to sigurado siguradong mas uh, nag-aral -ara, ito so sinasabi niya uh, kahit 5% lang mag-allocate sila ng capital nila okay BlackRock and the rest no including including the traditional finance. Alright? So, nakwento naman din natin sa inyo kung paano yung pwede mangyari, di ba? Na halimbawa sila Goldman Sachs, sila JP Morgan, and the other banks also around the world. Alright? Sila Standard Chartered, okay? Hong Kong Shanghai Bank. Pwede rin sila mag-create kasi ng kanilang product, okay? Na parang Uh, Bitcoin rapper. Ika nga, no? Na, uh, na related do sa Bitcoin. And then, then they can allocate yung mga funds nila dyan. So, ang kwenta, kwentas claras ni uh, Tita Katie, 1.5 million per coin. Alright? Sabihin na natin, okay, sabihin na natin na masyado namang yata itong 5% ay malaki. Sabihin natin, na natin, kalahati ina lang natin yan. Alright? Yung 5%. Sabihin mo na lang 2.5. Ang wading depth, no? Let's say you have a 100 billion fund. mag allocate ka na lang ng 2.5% doon. Alright? So, kung lahat sila mag-a-allocate ng 2.5%, most likely, kung uh, 7 point, 750. 750,000 per coin. <laughs> Nakakalula baka mapa-all in kayo ha. Ah uh, hinay-hinay lang, hinay-hinay lang ha. All right. All right. Tatito uh, welcome dito sa live natin. 'Di ba? Hinay-hinay lang ha. Okay. Nakakalula po 'yan. Mga tito sa an Ang tanong na lang kasi dito, ako ay hindi I won't argue na kayang ma-reach ng Bitcoin yung 1 million per coin. I will not argue with that. Okay? Kasi nga ang pinag-uusapan pa lang natin dito, 5% eh. 'Di ba? Sabi mo na yan 'yung benchmark 5%. So at 1 million per coin, it's still possible. But the question is this. Okay? Okay. Kailan niya, okay? maririch yan. Okay? Kailan? Siyempre, hindi naman po yan sabay-sabay na. O sige, this year, sabay-sabay tayo, ha? Automatic. Sisigaw ako, bibilang ako ng 1, 2, 3, tapo sabay-sabay tayong bibili ng Bitcoin. Lahat ng institution, ha? Maglalagay tayo ng 5%. Hindi naman ganun yan, eh. Alright? Kasi baka mamaya may nakikinig na newbie. Uy, 1.5 million daw, sabi ni Tito. Eh, eto, mukhang okay naman. Reliable naman si Tito. Alright? Eh, si Kati, 1.5 million daw ang Bitcoin. 'di ba? Doon lang nakinig tapos nag all in. All So kailangan Tito Bernon Perona ay maintindihan. All right? Na hindi po 'yan sabay-sabay. Kaya ang tanong, kailan? Kailan natin marireach siyang 1 million per Bitcoin? That's the first question. The second question is, okay, the second question is, Can you wait? Makakapag-antay ka ba? Meron ka bang enough pork chop sa rep mo, sa freezer mo, na kahit na matulog yung pera mo sa Bitcoin na hawak mo in the next 5, 10, 20 years, you will be fine. Makakapag-aral si Junjun. Di ba? hindi magugutom ang pamilya mo. Okay? Yun ang tanong. Pangalawang tanong yan. Kaya mo bang mag-antay? Pangatlo! Oh, may pangatlo pang tanong, ha? Wala pang sumasagot. Wala pang sumasagot. <laughs> Pangatlong tanong. Ilan yung mabobodega mong Bitcoin or Satoshis? ilan yung kaya mong ibudega. Because obviously, pag nangyari po ito, alright, this is the macro, okay, your life will be changed forever depende doon sa dami ng nabudega mo. Depende sa dami ng nabudega mo. Follow for more Tito Moves! Okay! Hindi <laughs> ba? Ganon lang yan eh. Ganon lang po yan, mga tito sentinas So, kailangan intindihin, aralin, tignan, i-analyze, di ba? Hindi lang yung mga balita kung hindi pati. Okay? Kung hindi pati yung personal capacity mo. Ikaw ba may kakayahan ka na humawak? Baka mamaya bumalik tayo sa 30 gay kinakabahan ka na kasi hindi na maka-enroll si Junjun. Napabenta ka. Samantalang yung iba, tuwan-tuwa pag bumalik ng 30k na sumasalok pa. Di ba? So, ngayon pa lang po, kung bago kayo dito sa space na to, aralin nyo na yan. Hindi lang po, no? Hindi lang po yung particular coin, hindi lang yung bitcoin, no? Hindi lang yung macro kung hindi yung sarili ninyo? Ano yung capacity mo? Ano yung capability mo? Kasi kung hindi mo yan aaralin, malamang sa alamang, umabot man ng 1.5 million dollar per coin, nga nga ka pa rin. Nga nga ka pa rin. Alright? Okay, okay, okay. Eh, idagdag na nga natin, idagdag na nga natin bago ako tumalon dito sa pangalawang balita na to. Ha, total po, mga titos and titas, ay uh, holy week. Okay? Holy week na. tamang tama na rin, ano. Is Samantalahin nyo na po itong pagkakataon na ito. Alright? Pagkakataon na ito para mag-reflect. Okay, mag-reflect hindi lang dun sa mga trades na ginawa ninyo. Okay? Sa kabuuan mismo. Aralin nyo po. Diba? Aralin nyo po, eh ano nga ba talaga? Ano ba talaga, kuya? Alright? Ano ba yung kakayahan ko? Ano ba yung mga mali kong nagawa nun? Bakit ko ba naibenta si Bitcoin nung nag-15K? Bakit ba ako natakot at na-shake out? Di ba? Kasi po, ulit-ulit po yan, mangyayari mangyayari po yan mga shake outs na yan along the way. Hindi naman po bukas nga pag gising mo, 1 million eh. Habang nire-reach natin yung price na yan, napakadami pa pong shake out, turbulent, fad dito sa space na to. So baka it's about time also. na no, naaralin niyo po. Mag-reflect lang kayo. 'Di ba? Para sa akin ba talaga 'to? Kung hindi naman para sa akin 'to, eh gusto ko ba na maging para sa akin 'to? Tung space na 'to. 'Di ba? Kung gustong gusto ko tong space na 'to, ano yung mga kailangan kong gawin? Ano yung kailangan kong baguhin? ano yung mga kailangan kong hindi gawin. Kung gusto kong maging matagumpay dito sa space na to. Kasi kung wala pong ganyan, no, wala kayong reflection, eh malamang next cycle, ganyan pa rin kayo. <laughs> wala magbabago. Check out ka pa rin. FOMO ka pa rin. FOMO natics ka pa rin. Kamot ulo ka pa rin. Hilong talilong ka pa rin. Alright? Okay, next balita na. 10.35. Baninilip tayo na. Ay, eh, hey, ba't ito? Ba't ito? Teka, teka, teka. na? Okay, next balita tayo. Last na po ito. BlackRock sees Bitcoin as integral part of financial system and little interest daw siya. Ha? BlackRock has little interest in other crypto. BlackRock believes that Bitcoin will become an integral part of the financial system over the coming decade as it increasingly melds with the best parts of the traditional financial system. Sabi po nitong si Mitchnik na mukhang matinik. Eventually, we expect there will be a convergence where the best of the old and the new technology will become fused together into a new infrastructure system in finance. All right? BlackRock na po yan. Dati po si BlackRock, ayaw niya ng crypto, ayaw niya ng Bitcoin, garbage yan, wala naman laman yan. Ano ang intrinsic value niyang Bitcoin na yan? Wala kaming pakialam dyan. We are BlackRock! <laughs> Di ba? Ganyang katindi. Huyo kayo! We are BlackRock! We are the largest bond manager in the world. We don't need Bitcoin! Huyo kayo. Ano yung Bitcoin? Hangin lang yan. Few years after, eto na po sila. Di ba? Bitcoin will become an integral part of the financial system. Simula pa lang yan. Sa susunod, we need Bitcoin. <laughs> Ay, nako, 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 ha? Mga dito sa dito. My theory is this. You wanna hear? You wanna hear my theory? Okay. Ako, ang theory ko lang ganito, ha? Sa Bitcoin, particularly sa Bitcoin. Bitcoin has the potential to become the next gold standard. Okay. We will call it Bitcoin standard. Right? Whereby, yung supply of currencies. I don't wanna call it money. The supply of currencies ng ibat ibang nation states or ng pwede nga ang hindi na nation states pwede ibat supply of currencies ng ibat ibang communities. Okay, will be based on how many Bitcoin na meron silang hawak. All right, so it's called Bitcoin standard. So meaning to say, kung merong kang hawak na Bitcoin, dun ka lang pwede, okay, yun lang yung pwedeng currency na mag-circulate sa iyong ecosystem. Okay? The moment na hindi mag-match yan, people will dump. People will dump your currency. Alright? You cannot be trusted. Pero kung laging match, No, oh, ito yung amount of Bitcoin mo sa wallet mo, sa system mo, ito yung currency mo. Yeah, it's much. People will trust your currency and it will be a strong currency. Right? So, yun yung nakikita natin. Yung Bitcoin standard. Follow for more T2 moves. Okay? Whew. <laughs> <laughs> Ayan na muna. Yes, 21 million Bitcoin sa buong life cycle nito. Malaki ang pagkakaiba nito sa money. Yan, sabi ni Tito, Crypto Man. Okay, mga Tito Sintita, sa magkocommercial lang si Tito Jim mukhang kinukulang pa tayo ng pagbomba sa like button. Pakiclick po yung like, share, and subscribe. Magmabalik po ang Crypto Live Pilipinas. Paki-bomba muna yung like. And we are back. We are back, mga tito and titos. Welcome po sa ating final set. Brought to us by Bybit. All right. So yung mga wala pang account sa crypto sa sa Bybit, nagahanap ng exchange na pwedeng pagbudegahan ng Bitcoin. Pwede po kayo mag-open ng account sa Bybit. Gamitin lang yung link nasa description ng video natin para diretsyo na po kayo sa website nila. Ha? Hindi na po magkandaligaw-ligaw pa. Baka mamaya ibang website pa yung mapuntahan ninyo. Alright? May demo account din po sila. Pwede kayo mag-open ng demo account para bago kayo sumabak dito, magkaroon muna kayo ng at least trading experience. Ika nga. No? Para hindi kayo basta-basta sok pa ng sok pa. Alright? Okay, tuloy-tuloy tayo. Aha! Silip na natin. Silipin na natin to. It's Bitcoin. Unahin ko na, ha? Okay. BTC. Sana ba yung box natin din, eh? Meron tayong ginamang box, eh. Alright, yun. sulubtain tayo ng box. Okay. Unahin ko na po yung weekly close, no? Gusto kong ipa-share sa inyo yung interpretation ko lang dito sa kandila na to. Right? Ito pong candle na to, see this candle, no? yung nag all-time high tayo, for me, that suggests a possible indecision, right? And a possible reversal. Okay? With a reversal bias. Kasi umakyat na tayo tapos nagkaroon ka ng indecision doji don. Right? So posible yung reversal. Kung itong candle na sumunod nag long red. Right? Nag long red. Kaso nga lang ito pong closing natin last week, hinugot tayo pataas. Binalik niya tayo doon sa loob ng box. Right? So for me, ang interpretation ko dito suggest that the price may consolidate inside this box. How long? I don't know. Right? So, hindi ako masyado pang na-excite doon sa closing na yan, sa nangyari na yan. Kaya nga sabi ko kanina, doon sa post ko sa Facebook, just keep walking just keep walking. Right? So, pwede pag umabot tayo somewhere here sa 74, sa all-time high natin, we'll see some profit-taking again. Right? Ang tawag po nila dito, dun sa Wyckoff, it's either distribution or reaccumulation. Right? So, hindi natin masabi kung hanggang kailan yan, but if you're going to compare it dun sa ginawa niya last year, Alright? Hindi naman yan talaga apples to apples. Pero kung titignan mo lang, same period last year, nag-consolidate po tayo ng mahaba-haba. Ito po yan. Alright? Simula nung March hanggang October. Ito po yung consolidation natin last year. Alright? So, yan. So, sakto to. Kung itatiming naman natin dun sa halvening. right? sa mga previous halvening natin, ang halvening natin ang yayari usually po, ha? Hindi mismo yung araw ng halvening, bomba nga agad, no? Usually, pagdating ng halvening, katulad po nito, uh, May 2020, ito po. Pagdating ng halvening, nagkokonso pa. Right? Nagkokonso pa po yan. Okay? So, sakto din yan, October bago nag-breakout. So, kung uulitin natin, gagayahin natin yung ugali niya last year, we might consolidate until October, September, October. And if gagayahin natin yung ugali niya last cycle, last halvening cycle, same, we might consolidate until October. And then after that, okay, yun na. Okay, tignan natin kung gagayahin niya yung parabolic rise. Follow for more Tito Moves. Okay. <laughs> Alright, so tignan natin, ha? tignan natin. Ha? This is the I'm looking at the weekly chart ha. Okay, so mas ma ma bigger picture po ito. Bigger picture ito. Pwedeng mapaagam bumasag sa taas, pwedeng ambasag sa baba. I don't know. Okay, what I only know is that halvening is coming. All right in sana 23 days April 17 ang estimate po nito all right Avening is coming institutions are here already all right and for me ang interpretation ko nung run based sa chart technical wise hindi pa siya parabolic I could be totally wrong okay but I'm fine with it kasi kasama na po sa plano natin yan. Alright? Follow for more Tito Moves! Okay. <laughs> so, ganyan dito. Nakikita nyo, ha? Di ba? I could be totally wrong. Pwedeng yung pala, parabolic na pala yun. Yung nakita nating rise na yan. Di ba? Oh. Yung iba, nasabi, oh, baka parabolic. Pwedeng yan, bumaba na to. I am fine with it. Okay? Will I be fine if bumalik to sa 30,000? I'll still be fine, <laughs> okay. Bumalik sa 15, I'm still okay. Kasi pinagplanuhan na natin, di ba? But if I'm correct at nagparabolik tayo, we are also ready to take profit. Kung tama yung interpretation natin, mag-parabolic tayo, similar to this. Okay. After this breakout, after this breakout, this is the weekly chart, this is 3x. Eh. This is 3x from the breakout point. Alright? From 20 to 60 to 70. All right? So, kung pumakyat tayo dito, bumasag tayo rito and we went, sabihin mo na conservatively, 1.5x kung tama. Okay, 1.5x. Uh, dito na lang sa all-time high, ha? Okay. 1.5x. 100. Okay. So, 100, mga 105, eh. 105, something like that, no? Kung yung basag natin dito sa 70 will lead us to somewhere between dito. O, oh, hindi. 1.5x. 70 times 1.5. Ilan yun? Malayo yun ah. Oo. 105. Tama. 105. No, somewhere here. Yung pala kaya may guhit na tayo. Alright? Kung kalahati lang. Kung 1.5x lang. Okay? So, kailangan ngayon pa lang po. Pagplanuhan nyo na. Pag-isipan nyo na yan. Alright? Okay, basa tayo ng mga tanong nyo. Sana bumalik sa 1 USD sabi dito, Justin. Dito, may chance ba na gawaan ng ATH ang Bitcoin uli before the halvening? Uh, I don't know kung before the halvening, but I'm, mean, my theory is mag all time high ulit siya. When? I don't know. Alright? Okay, when? I don't know. Kaya importante dito, you're ready for the long haul eh. Diba? Kasi paano nga kung hindi? Paano nga kung bumaba pa siya? sa haba ng journey natin sa Bitcoin, mga tito sa titas, Alright? Share ko lang sa inyo, di ba? Hindi mo talaga mata timingan 100% of the time. So, you have to be ready. Okay? Hindi ko alam kung mag all time high ba siya, kailan ba siya mag- 100k, magbibiyak ba, ba niya yan, bababa -ba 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 yan? No, hindi po. All I know is I have a Bitcoin. Meron tayong ilang altcoins. Pag nagparabolic, we're going to sell. Pag bumagsak, we're going to hold. We are fine with that. Okay? If want ko po, sabi ni Miss Jen Lee, if want ko po mag-buy ng crypto for investment, spot po ba? Yes, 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 yes. Spot po kayo, ha? Huwag po kayo mag-futures. Okay? Aha. basa pa tayo ng ilang comments. Mamaya tayo si Sila, basa lang tayo ng konting comments pa, ha? Weekly chart, moving to cup and handle bayan Form na yan. Possible, possible. Alright, pakita na. Possible tuloy. Possible, possible yung cup and handle. Okay, cup po yan, no? Uh, may, meron tayong theory na cup and handle, di ba? Yung uh, ramen bowl. Basi, balikan nyo yun. Nasa thumbnail natin. Uh, ba? Diba? Possible yan. Possible yan. Kaya dito ho, no? Yung ginagawa natin everyday na tambayan. It's more on the information and education. But also, dagdag na rin dyan para malibang tayo. Hindi yung puro lagi kayo nakatutok sa chart or minute by minute, nandun kayo, nahawak-hawak nyo lang naman. <laughs> Di ba? Lagi nakatutok, tapos inip na inip. Mapapabenta ka pa kapag binubuhusan eh. Tapos magka bumakyat, <laughs> magbaba na nakabenta tingin ako ng tingin sa chart. Wala ka kabalak-balak magbenta. Biglang mo nung pag-open mo ng chart, buwinubuhusan, benta ko na nga muna. Pagtingin mo ng social media, puro bearish, benta ko na nga muna. Tapos benta mo, umakyat. Alright? Tito, bakit yung mga bumibili ng USDT face-to-face -face sa casino nagmimit? Aba, hindi ko po alam sa kanila. <laughs> hindi ko alam sa kanila. <laughs> okay. Ah... Uh... Mini alt season kapag nag-consolidate si BTC, posible yan, posible yan. All right. Uh, nga natin. Uh, yeah. some silipin natin yung mga watchlist ni Tito G All right. Ito po yung ilan sa mga watchlist natin. Cardano on a weekly and a daily. Tingnan natin na. All right. sana so, nasa Green Cloud si Cardano on a daily. Possible cap din to eh. Right, Uh, Algorand is... Ayun na. halos lahat. Alam nyo, di ba? Ang tagal natin sinisumisilip sa mga alts. Tapos ang lalayo nila doon sa green cloud. Ayan na po. Nagtatamaan na po sila sa green cloud. sa <laughs> <laughs> so, diba, tipay green cloud natin. Atom. Ayun din. Di ba? I bought Atom at I, I think a little below 10 lang. Okay? I, I, never sold dito. Okay, mga bodega po natin yan. Alright? Ayan, nandun na ulit siya. Altura, saan ka ba to? Break even siguro to. Dito lang sa loob ng box yan. Alright, natin binili. Wala pa tong cloud si Altura. BGB, ito is possibly forming a flag. Alright, I have also BGB. Pero malalim. Malalim tayo dito dahil matagal na natin itong binulong sa front seat eh. Nagbawasan ko pa nga nagkaroon ng fade. Eh. I sold somewhere eh. Took some profit dito eh. Oh. Nung nagkaroon ng fad. Nang alahati tuloy yung, binin, yung BGB ko eh. But the rest, I'm holding. Uh, possible flag. Oh, breaking out yata ito. Okay. 146. Tignan na, tignan niyo po if this is breaking out ah. Alright. Okay. Oy, paalala lang ni Tito G. Rated KKBB tayo, kanya-kanya bili at benta. So, alin ang mga dito? Kung possible, all season on the on the wings of love! <laughs> Mapapakanta ka na on the Next dito, next, Byron Nakikita kayong comment mo. maka marami kang biniling on the, ah. Alright. Uy, grabe! Mag- mag dollar na! Ay! <laughs> right, can you feel it? mag -ano na tayo dito. Siguro 4X na. Somewhere here eh. Dito tayo, tayo bumili. No? Yan, yan. Dito somewhere here. Merong nagbulong nito sa akin. Nagpasilip sa akin sa front sa Patreon. Sabi niya, Tito, tignan mo nga tong Ondo kasi uh, si BlackRock parang pinag-uusapan na yung RW. Uh, A, real world asset. So, tinignan ko. Chart ko lang tinignan actually. Sabi ko, mukhang okay. Mukhang okay. Ayan. So, malayo-layo na rin. Oh. Tapos, consolidation. Alright. O, oh, yung Ondo. Yan ang up sa watchlist natin. The rest, still consolidating. Okay. Alright. How many years na po kayo nag-huddle ng BTC? Ay, meron ako sa Coins.ph na sobrang tagal na kasi doon ako na unang bumudega. So, I think 20... 2019. So, five years. Okay? Na matagal na na nandun. Yun yung pinaka makunat ko na Bitcoin. Okay? Pero sa Toshis lang, ha? konti lang po yung konti lang. Hindi siya isang buo. If I buy po sa spot din, bumaba po ang, ng super, mawawala po ba yung nilagay ko? Hindi po, hindi po. Pagka sa spot po kayo bumili at bumaba yan, hawak Bitcoin pa rin yan. Okay? It's just that yung value bumaba. Pero hindi po yan mawawala. Alright? Hindi po yan mawawala. Hawak nyo pa rin yan. Alright? Uh, Ethereum, silipin daw natin. Si Ethereum, um, ETC, ETH pala. Ayun, nasa green cloud na rin si Ethereum. Sa daily chart. Usually, pagka ganito po, ha, pasilip daw kay ito po, no, Ethereum daily, pwede ka mag-antay ng long or triangle. Alright? Or pwede ka din kumuha sa 4H. Yan lang ang binabantayan ko. Eh. 4H. Di ba? Kung okay na ba sa iyo yan. Alright? Or you want to wait na magkaroon ng long signal dito or triangle signal dito sa daily. I bought somewhere here. in eh. yung last tranche ko ng Ethereum. Nung nag-dip, di ba? Nag-dip yan. Ito, somewhere dito yata. Below 3.5 eh somewhere here. Ito, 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 ito. Itong candle yata na to. If, if hindi dito sa candle na to, itong candle na to. Bit, just, just a little below 3.5, not below 3.4. Mataas sa 3.5, mababa sa 3.4. Okay, so most likely yung last tranche ko ng Ethereum is a break even. Alright? On Donatics! Si Tito Nix Byron, ayun ha. Ah. Tito, ano masasabi mo sa real world asset na crypto coin? I, I own one yung Ondo. Okay, ano mo sasabi natin? Isa sa mga, actually, isa sa mga, kung napanood niyo yung isa sa mga real, mga real tuloy, mga live event na ginawa natin last January na with Musigen, tinanong sa akin yan, ano yung nakikita nyo na trend or ano yung gusto nyo pang makita sa crypto space? Sabi ko, yung tokenization of real world asset. All right? tokenization of real world assets. So yon, I, I I I'm just surprised na ngayon medyo mas mabilis yung traction niya. Hindi ko hindi ko iniisip ah, hindi ko iniisip na oh papansin ni BlackRock ay di ba? kasi gusto ko lang siya makita. Kasi mapa-fractionalize -ma mo at yung yung mga assets eh, di ba? At magiging available siya, posible siya maging available sa iba sa mas maraming tao. Okay? Pag na mo siya. Tapos magiging borderless din siya. Imaginin mo, pagka tinokenize po, na no, for example, ang, uh, let's say, US Treasury Bill. Uh, T-bill ng US, for example. Ang hirap bumili niyan kung hindi tokenized, di ba? So, ang dami mong pipilapan sa banko, etc. Di ba? Tapos, tatanungin pa, if you are a US citizen, pa e, mano kung hindi ka taga-US? nandito ka sa Pilipinas, but you want to buy a US Treasury bill. Pero kung tokenize yan, you can just buy the token. <laughs> sa blockchain, so ganun ko po siya tinitignan. Ganun ko siya tinitignan. Alright, follow for more Tito Moves. V-Chain! Ayun na, may triangle na tayo. Alright, may triangle na tayo. Tumama na tayo dito. Uh, sa V-Chain, looks like nag-hold yung support, no? Looks like nag-hold yung support natin sa V-chain. Ito po, pwedeng mawala ito ha kasi open pa tong candle. D daily chart po ito. So, pwede pa tong mawala. So, either antayin mo mag-close para masigurado ka or yung iba ang diskarte eh. buy some. ba diba? Buy some. Alright? Gala. Silipin natin. So, we're using Tipay, ha? Yung mga nagtatanong ng system natin. We're using Tipay system. This is a trend following system kasi. No? So, binibigyan kanya ng signal. Pag green, tsaka long. Pag green cloud, pag red cloud, short naman yan. Alright? So, usually, pagka sa spot, daily, you look at the daily time frame and the weekly. Kasi mabilis na yung galaw ngayon. Eh. Dati tumitingin pa ako sa spot sa 4H. Ngayon, pagka nagbubudega ako, one day na lang tinitignan ko. Ang bilis ng galaw eh. Malilito ka sa, sa 4H eh. Alright? Oy, 313 tayo dito sa tambayan. Yung like, ano nangyari? Sino nakatulog? <laughs> Click the like. 5,000 pa lang yung TikTok, ha? Gala, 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 gala. Hindi sa red cloud, sa green cloud, ha? tumawa sa green cloud. Watch out for uh, gala. Baka gumawa ng higher low muna, ha? Alright. So, may somber, something like this. Ifib ko lang, ha? Kung may tinamaan na to na retracement area. Na, uh, ayun, 618, no? Tingnan nyo po dito, ha? Alright, wait lang. Yung retracement pataas, okay? Yung bomba niya pataas, nasa 0.5 po siya hanggang 618. It needs to take this level. Okay? Para masabi natin na hindi ito maggagawa ng lower high. Alright? So, kasi, pwede, kasi pwedeng gumanyan. Uh, ano pa? Mukhang yun yun. Yun yung medyo maganda-ganda ang itsura ng chart. So, watch out lang kay Gala. Kasi baka mauntog. Uh, JUP. JUP. Jup USDT. Uy, oh, lakas ni Jup. Okay. Eto, look at this chart, di ba? Kanina pinakita ko sa inyo si Ondo. Almost the same chart yan. Okay, nag after ng listing, okay, nag-consolidate ng konti pero hindi bumaba. Alright, nag-pump. So, ngayon, it's also consolidating. ganyan lang po ang pag-chart. -di Diyos ko. Pero kailangan nyo pong aralin. No, the more na dinapractice nyo, the more na ginagamit nyo yung system natin, the more na mapapamiliarize kayo sa an time frame gumagana, di ba? Ano yung mga patterns. Okay, hindi po po pwede nagagaling kayo sa isang bagay, natutulog-tulog kayo. <laughs> okay, ina-expect mo, ay sana pagising ko, magaling na ako mag-interpret ng chart. <laughs> no such thing. Alright, so we expect the consolidation sa job If you want to try our system. Ito po yung gamit natin, Tito Price Action Indicator, yung tipay, yung mga may clouds po. Alright? You can also read the reviews. Alright? May mga reviews tayo dyan. Okay? And ito, may mga webinars tayo sa website. Ah. Okay? May mga webinars tayo dito. Yung mga nagsisimula pa lang, dito muna kayo. Back to basic kayo. Practical charting at saka CHT. Cold hard truth. Alright? So, sabi natin, kanina, no, yung sa candlestick, meron po tayo mga basic candlestick dito na tinuro. Importante yan, especially if you're actively trading, yung interpretation ng candlesticks. Alright? Yung mga bull and bear signs, nandun yan. Nandun po yan. Nandito po yan sa practical charting natin. Alright? So just go to our website, dito vlogs.tv. Solana. Si Solana, lakas talaga, no? Uh, uh, okay. Oh, nag-200 na ba? Nag-200 na pala si Sol. Ayan, oh, tingnan nyo po ito. Ha? Tingnan nyo po ito si Sol. Kung gamit nyo yung system natin, umakyat si Sol sa 130, nag-correct si Sol ng 84, tumama sa green cloud, lumabas yung triangle, lumabas yung long. It's like telling you na matagal mo nang inaabangan si Sol. Tara na. Pasok ka na. Pwede ka na pumasok. Pero kung wala kang sistema, most likely, okay? You miss this because during this time nagko-correct lahat. During this time, most likely, ang pangit na market. Most likely, baka dito ka bumili o baka nga yun, bumibili ka dito. Because you are not using a system. Or baka nung nakabili ka dito, 127, bumaba. Ay, nako. Sell ko na muna, baka bumaba pa. Alright? So, napaka-importante po, as early as now, you establish a system sa trade if you want to stay longer in this game. Ano pong indicator to? Tipay po ito. Tito Price Action Indicators. Just go to our website. Alright? Go to our website and eto po yung kukunin ninyo. Nandyan na po yung mga videos kung paano isi-set up yan. Ha? Para makasunod kayo kay Tito G everyday pagka sumisilip tayo. Alright? Tito Price Action Indicator. Sa Ano po ito? Sa Trading View. Yes, sa Trading View. Alright? Haha. SLP sige silipin nga natin yung SLP. <laughs> Maiba naman daw. Ano ba may may lakas na ba ulit si Sleep? Is is, is Sleep awake? <laughs> okay. So ganito lang yung system natin. All right, meron na naman ayun kahapon to. Tumama sa green cloud, meron merong, merong uh, triangle usually dito yung mga pasok. All right? Usually diyan po yung mga pasok. Again, you have to buy in tranches, hindi yan all in, all in agad, alright? So, you have to divide. Ako, usually, sa gold, I'm actively trading gold, lima. Dinidivide ko ng lima yung pinambibili natin, alright? So, XRP, SLP, SLP point, ito yung target, no? I don't know, siguro previous, ano to, area. So, weekly. Hindi ba? Yan yung mga inaantay nyo, oh. oh mga mga nagsitamaan na dyan. Tapos pag umakyat na naman dito, dito pwede pa bang bumili? Ewan ko sa inyo. Ewan ko sa inyo. Si Bome. Si uh, Bome, Bome, Bome. Boom. Bome, me, me. Ano ba 'tong Ito oh, hindi ko type yung mga ganitong chart. Sorry ako ah, meron kayo nito. Just don't like this chart, 'di ba? Kasi ang nagretrace. Eh. After an listing nagretrace. Okay, baka mag-form ng either double top somewhere dyan, or higher low, somewhere na ganyan. Right? Nakita nyo naman yung ondo tsaka yung isang kanina, yung jupe, di ba? Yun yung mga ganun ang hahanapin. Ito, eh, baka Johnny come lately na kayo rito. Di ba? Tito, saan po maganda mag-withdraw pag 7-digit na? ah uh, pwede kayo mag Coins PH, alright? Pwede po kayo mag-Coins PH pagka mag kayo ng mga ganyang kalakihan, alright? Pwede yan. Pepe. Alright. Sino mga naipit sa meme coin? Pepe. Malakas pa rin to. Dug tuloy natin tong consolidation, itong box, ha? Alright. Kinamanan natin itong box. Ayun, nagko-consolidate po. Wala pa to, eh. Hindi pa to matama doon sa green cloud, eh. Alright. FET AI. Alright. My AI bet is GRT. Uh, naiwan na tayo itong FET. Forming a flag. Forming a flag. Ayun, no? Diba? Forming a flag. So, pag tumamayan dito, may lumabas na triangle. Ano pa gagawin mo? Okay. Aptos. Mabilisan lang ha, mga titos and titas ha. APT. Hmm, nakalayo. Nakalayo si Aptos. lakas din ito ha. So weekly, ito po muna. Impossible resistance. Approaching na rin ang resistance ha. Just be careful. Um, pero maganda yung run niya. Right, maganda yung Tingnan mo naman, how can you go wrong, di ba, if you're using our, indi our system? Di ba? Bakit mo yan issue short? Puro long yan. Puro green. Yung ala, ito medyo nakalayo na. Hindi na yan. For me, mga ganyan, hindi na po. Dito lang tayo bibili. Di ba, para kasi kayo maging disiplinado ang isang trader, kailangan may sistema. Hindi po pwedeng bara-bara. Alright? So, kailangan may gagamitin ng sistema. So, for example, ako, pagkita ko nung Aptos, let's say ha, let's say na lang 'di pagkita ko, oh mukhang okay 'to, may potential pa, no, oh, mukhang mukang lilipad, 'di ba? Ganyan, no. So, pagkiper pagkita ko nung chart, eh wala na 'to sa buy zone ko eh. So, even if I like it, I need to wait na tumama siya dito sa green cloud. Kung hindi siya tatama dyan at tag da muna siya, it's okay. It means hindi siya para sa akin. 'Di ba? Meron pang iba siguro. Eh ang dami naman token okay, eh. 'Di ba, Pixel? Ayun. Ito ren. Ay, 'di sinilip na yata natin 'to no, o dati pa. Okay, breakout sa box retest, all right. So, parang yung ondo, parang yung jup, halos ganun yung chart ni Pixel, all right? Tumo muna ang resistance. 91. Ganun ka simple lang eh. Iba, huwag na natin pakomplikahin pa yan. Nagana si Tipay sa stocks, di po ba? Opo, Mr. Conan, gumagana rin po. Basta meron siyang ah uh, chart sa trading view. Lalabas yan. GTAI, sabi ni Tito uh, Jais. GTAI. Ito, ganda rin, oh. No? Eh, mga gusto natin. Ang gagaling nyo nga maghanap, eh. Ako, hindi ko nga alam to. Diretso ko dyan, ha? Alright. So, looks like retest ito. Mukhang successful naman yung breakout dun sa box. So, ganyan lang po siya, no? Pagka binabox mo siya, hanggang dito lang siya. Bumasag dun. Nagri-retest siya. Kung successful yung retest, most likely, eh, ganda. Ito yung chart niyan. Tignan natin pa. Dugtong natin to. Pwede rin ganyan. Nakikita nyo? Na, na, are you getting my point? Ibang-iba yung pag nandito, di ba? Kakalis, tapos nandito kagad yung price. Wala may gusto nun. <laughs> yung mga chartist, eh, ayoko nyan. Lipot na lang ako sa iba. Kung chart lang din naman ang basis. Tito, malaki po ba de de deduction pagka magbibidro ng money sa coins PH? Alam ko hindi naman po. Alam ko hindi naman po. Ha? Sand. Sikipin natin doon si Sand. Ayun, tumama na doon sa ano, green cloud. May red na rin tayo. Naiwan to mga metaverse eh. Alright. Tingnan ko sa daily, sa week. Ayun, meron na tayo sa weekly, 0.99 ha, kay Sand. Yan yeah, o, ba diba? Just wait. Nag-retrace dito. Okay. Kahit sa spot ka nga lang mag-swing, gamit mo si Tipay, you'll be fine eh. Diba? As long as merong ginagamit mo siya na system. Ba, diba, ito, katulad po nito, nag-rally na dyan. Hindi, antayin mo dito. Let's say, ha, ito po. Ha? Ah. Turuan natin kayo kung paano kayo gagamit ng tipay. Nag-rally. Lumalayo dun sa green. dapat huwag mo nang bilhin. Antayin mo lumapit sa green. Let's say, ito unang bili mo. Bumaba. Bili ka ulit dito. Pangalawa. Umakyat. Pangatlo. O, malayo na to. Hindi ka na, uh, hindi ka na bibili dyan. So, nakabili ka ng tatlo. Okay? Nakabili ka ng tatlo. Nakatake profit ka pag lumalayo. Swing lang yan. Swing. Uh, ito tumama na sa green, nag test, no? meron ka na ulit dito, o binabayback mo na ulit yung na-take profit mo dito lahat. Alright? Are you getting my point? Simple lang ng trading. It's just that, syempre, kapag wala kayong system po, eh, komplikado lahat. <laughs> si Bonky, ah, uh, look, look at, Bonk, ha? Look at Bonk. Tignan niya, pag-list, bumagsak, okay, umakyat naman siya, pero mahina. Ang layo niya doon sa iba mga chart, no? Alright. Double top to eh. Double top. Okay. Tingnan niyo po ito. Okay, so, baka ganyan lang, ha? Tingnan niyo po yan. Kailangan niya i-break to. Tapos na po si Pixel Bit Sensor. Anong ticker niyan? Bitensor. Bitensor pala. Bitensor. Haba naman ito. Ayun. Tau pala. Tau. Uh, sa Mexi. Hindi oh, ako kukain. Kukain. Oh, maganda rin itong chart nito. Hindi yung tau sa kukain. Teka. Alright. Mexi. Ayun. Mas mahaba siya sa Mexi ah. Yeah, green cloud. Green cloud. May triangle. O oh, yun, yun na, alam nyo na gagawin. <laughs> Alright, click the like. 60 na tayo sa TikTok. O dumadami tayo sa TikTok. 354 uh, sa YouTube. Pwede nyo pang bombay yung like button. Alright. Alright. Dito okay lang po ba sa ang coins.ph kapag ang hinuhold mo doon ay e, tumaas na ng milyon? I think ko okay naman po. Okay naman po. Anong gamit yung broker dito? I'm using Bybit. Ha? na uh, broker. Nasa bio natin yung link ng Bybit para diretsyo na kayo sa kanyang uh, website, Tito Lee. Okay. We're using Bybit, Tito Lee. Okay. Tapos na po ba si Chainlink? Hindi pa silipin natin si Chainlink. Si Chainlink, nagkakonso na ulit eh. Painipan kasi itong laban na to, yung konso ni Bitcoin Pero tama kayo, ha tama po kayo. Most likely may mga alts na lumilipad. ah uh, yung RWA na narrative mukhang malakas yun. I don't know kung ano pa yung mga tokens na may RWA related eh. Isa lang, yun, isa lang na, nakita ko eh. Alright, so link is consolidating as well. Alright, sa so, 17 to 23 naman yung konso niya. Natapos na po siya dito sa 13 to 17 eh, to 16. Alright? So, nandun naman siya sa higher band na nagko-consolidate. ba? Diba? So, look at this, ba diba? Mga titos at titas. Hmm. Tsatsagain mo lang talaga eh. Importante na intindihan mo yung binili mo. Alright. ATR po, Tito RWA for art. ATR sa so, silipin natin. Tignan natin. Ha? Kung meron kayong token na RWA, silipin natin. Uh, kasi parang yun ang bumubomba. Uh, ito, maganda rin, no? About to break, about to break. Alright? So, tingnan natin kung, bum kung bumasag to dito. So, ito po ang possible uh, measured move, ha, ng target nito. Kung babasag yan sa taas, ganyan lang ako guha. Dito sa may banagit na. Alright, yan. Measured move kung basag nito taas. Um, 0.5. 0.05. Alright. Uh, token, silipin natin. Ano ba itong token? RWA ba to? Token. Uy, layo na rin ni token, no? Uy, may mga, may mga nga, no? Sa watchlist ko, ang bumomba lang is Ondo. Yan na ng breakout, retest. Wala pa kasing cloud to, eh. So, yung mga ganito, nakalipad na. Uh, wala rin resistance. Alright? Wala rin siyang resistance. Alright? Okay, so, I don't know kung saan na siya pupulutin. RWN. Alright, sige natin. RWN. Ito, Mexi it Okay. Oy, 10 a.m. 12.18 na ha mga titos and titas. Last na natin to. Uh, itong RWN. Medyo hindi maganda yung itsura ng chart nito. Sa so, daily time frame ah Okay. Watch out lang kasi baka bumasag dito. Possible din na double bottom. Yun nga lang. Pagka ganito. Yun, hindi, na, hindi ko lang type ha. Okay. Nasa sa inyo po yan. Alright, yan na muna mga titos and titas. Maraming maraming salamat po. Tito, gumagana sa trading view phone yung indicator. Opo, opo, Tito Alan. na uh, kung kayo ay nasa TikTok, just buy sa TikTok shop natin. Alright? right, uh, ah, hindi. Wag na. Sa website na lang kasi baka hindi ma-ship. Mag-Holy Week. Magsasaray yung TikTok shop natin. Just go to our website, dito vlogs.tv. Doon na po kayo mag-purchase para mas mabilis kasi Holy Week na. Baka hindi umabot sa inyo yung inyong tipay. Alright? Let's have a short prayer bago tayo mag walay Dear Lord, maraming maraming salamat po sa araw na to. Lord, salamat po sa energy, sa wisdom na everyday pinapahiram nyo sa amin. Lord, uh, let this Holy Week be our chance to reflect sa mga nagawa naming trades sa crypto, sa stocks, sa forex, at mga nagawa naming trade also sa buhay namin, yung pakikipag namin sa kapwa namin. Yung pakikipagkapwa tao namin. Paano ba kami nakipag-deal sa iba? Paano ba namin sinuportahan ng iba? Lord, paano ba namin nila it o inisahan ng iba. Let me, let this time Lord be the time to reflect on those things. Bigyan niyo po kami ng direksyon pagkatapos itong Holy Week. Direksyon sa trading, portfolio namin, sa trading career namin, direksyon sa career namin, sa trabaho namin, direksyon sa negosyo direksyon sa pamilya namin. Para Lord, pagkatapos ito, pag sa Pasko ng pagkabuhay, pag sa Pasko ng pagkabuhay ay talagang significantly may mabago sa mga buhay namin. Continue to bless us and guide us in this journey. All this we ask in Jesus' name. Amen! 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 Papano, mga titos and titas? Whew! Tanghali na! Bye!